Siyempre, primero, first of all, siyempre, mahal mo na mahal ko talaga siya. Single parent ako. May ano tayo sa tissue ba? Sorry po. Okay lang po. Mainit. I have 2 kids. Siya ang bunso ko. Sa duwa kong aki, siyempre may mga differences talaga. Ang matuwa kong aki, nakatapos naman siya kang pag-adal. With all my force. Siguro, pigtatabangan lang ako sa kuyang Agum kasi nagadan si Agum ko. Grade 5, grade 6 pa lang ang mga aki ko. Siguro sa tabang ni ina, nampadakula ko man sinda as napatapos kan sa indang pag-adal. Pero sa duwa ko talagang aki, siyempre may mga differences talaga. Siya talaga ang pinagkang harandi sa kuya and padangat niya man talaga ako. Pinapiling niya man talaga sa ang sa iyang pagiging aki. Mula dito sa Bukal Elementary School, hello watchers, J-fans and netizens. This is me again, your one and only surprise ambassador, Kuya Step. Back again for another episode ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. And of course, yes, kami nga po ito muli. We are the JFS Petals and Services na palaging nagsasabing we don't just create, but we captivate. And right at this moment, napakainit nga sa kinatatayuan ko. Dahil ngayon ay andito kami sa Bukal, San Fernando, Camarines Sur. And yes, para naman yan sorpresahin ng isang guro dito sa Bukal Elementary School. Sino si ma'am? Makikilala natin mamaya. Pero bago yan, syempre pasalamatan ko yung nagbigay ng sorpresang ito para sa kanya. Walang iba, kundi ay ang kanyang anak na nasa abroad. Pasalamatan natin si Ma'am Chin Abunalia, isang OFW. Ano po? And syempre mamaya makikita natin yung mga items or mga packages na ibibigay natin sa deserve na teacher na ito. And syempre, J-fans, para naman makita nyo pa ang iba't ibang mga produkto and servisyo na binibigay ng JFS Petals and Services, magpunta lamang sa aming mga social media accounts sa Facebook, sa Instagram, and of course sa YouTube channel. And syempre, please don't forget to comment, like, and share para naman palagi kang updated sa lahat ng mga episodes and latest video ng JFS Petals and Services. Maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin. And ngayon mismo, kung wala ka pang naiisip na panregalo or nais mo maging kakaiba ngayong Pasko, well, sagot na yan ng JFS Petals and Services. Magbigay lamang ng mensahe sa aming page para naman pag-usapan natin ang regalong ninanais mo. Ano pang hinihintay natin, J-fans? Tara na't puntahan na natin si Ma'am dahil nga po, napakainit nga po dito. Mula dito sa aking kinatatayuan, this is Host F, it's JFS na yan. Welcome back for another episode ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. And yes, we are once again here, the JFS Petals and Services. And ngayon, pupunta nga pala kami sa Bukal, San Fernando, Camarines Sur para sorpresahin isang teacher. So dapat bago po mag-alauna ay nandoon na kami, kaya ngayon ay nasa biyahe na kami. Bago ang lahat, I just want to shout out si Mr. Neil Gulpe and of course, yung aking mga naksis dyan from Pamplona, si Mr. Kio Borromea. Hello sa inyong lahat and thank you so much for supporting the JFS Petals and Services. And sa Team Helas, thank you so much. Mabuhay po kayong lahat. Bye! Ma'am, hello po. Ma'am, kayo po ma'am si Ma'am Marilyn Abunalia po. Ay, ikaw po ma'am. Ay ma'am, so may bali po ma'am, may delivery po kami ngayon ma'am. Sa inyo po naka-address ma'am. Opo. Naandun po ma'am sa Waybill po ma'am. Chin Abunalia po ata ma'am. Chin Abunalia. Apo. Ano niyo po siya ma'am?
Ang alam ko, ma'am, ano po, mga books po ito, mga dictionaries. Apo, books. Bali, ma'am, bayad na po yung package. Ano po, ma'am? So, ang babayaran nyo lang po, ma'am, is yung shipping fee po. Apo. Tapos, ma'am, bali po, ma'am, yung shipping fee nyo po, ma'am, is, bali, 1,500 po yung shipping. 1,500. Opo, mismo po. Maria Chile Abonalia. Apo, anak nyo po. Anak ko. Apo. Sino sa inyo? Hello. Wait lang po. Di-deliver lang naman po kasi kami. Opo. Books, opo. Pang anong mga books? Ewan ko po. Basta ang alam ko po, mga dictionaries po, encyclopedia, ganun po. Mga dictionary, Apo. encyclopedia? Apo. Saan mo gagamitin? Ewan ko po, ma'am. Basta yung babayaran nyo lang po is yung 1,500 po na shipping. Mula pa po kasi ito ng diet. Sa amin po in order. Siya mismo ang nag-order? Apo. Bayad na po yan, ma'am. Ang payad na. Apo. Yung shipping na lang po ang hindi. Na 1,000? 1,500 po. 1,500. Saan yung gagamitin mga dictionary na yan? Apo. Ito po, Tapos ma'am. naman siya kung pag-adan. Sa inyo po ata, ma'am. Sa akin. Apa. Bale, ito po, ma'am. Palan ko. Ayan, ma'am, yung mga dictionaries, ma'am. Alright, so happy birthday, ma'am. Mga teacher, apo na nabisi mga Ayan, tawagin na yung lahat ng mga teachers. sabi mga dictionary. Grabing aki ko talaga yan. Iyo. Kala ko dictionary talaga. Alright, ma'am, so happy birthday po. Dito po muna tayo, ma'am. Pwedeng apo din ko ba na si Yes, mga po, sige lang kako-teacher po. ko. Boy, apo na boy si mga teacher, boy. Say. Alright, so hello watchers, J-fans and netizens. Dito na nga tayo, kasama na natin si Ma'am Marin. Dito po tayo, ma'am. Sa Tabi po gitna? kayo sa akin, Okay. yes. Ayan, so kinabahan ng konti si Ma'am Ginabahan. dahil aanhin niya daw yung dictionary and encyclopedias na i-deliver natin. But hindi po talaga ng tunay na laman dahil yung mga laman po ay yung po mismo makikita niyo po sa likod, yes. Dahil balita po ng JFS, birthday niyo po ngayon, ma'am. Yes po. Yes. Ilang taon na po kayo, ma'am? 60. Alright, so dahil With 60 good years old health. na si ma'am with Yeah, good thank health, you palakpakan kay Ina. natin si Thank ma'am. you kay Alright, Ina. deserve nyo po na isuot itong, ma'am, ang ating sash po, nanay. May nakalagay pong happy birthday. Ayan. Thank you so much. Okay, pasuot po. Ayan. Okay. Ayan. So, right this moment, andito nga tayo sa Bukal Elementary School. Tama po, ma'am? Opo. Yes. Ayan, so linawin ko lamang kanina sa intro, akala ko ang kanyang anak na si Ma'am Chin ay isang OFW. Hindi po, pala. isa Si rin Ma'am ay siyang isang teacher, high po school. sa- Pinamasagan National Okay. High School. So just to clarify, siya po ay isang teacher din dito lang sa San Fernando Camarines. So yan, nagtatawanan sila. Kasi kanina, ma'am, akala ko is OFW yung anak Hindi. ko. Ayan, so linawin lamang natin. And ngayon, ma'am, meron dito mga items po na ibibigay sa inyo. Isa-isahin po natin. Ano Sige po? daw po. Alright, so syempre, dahil meron po kayo, ma'am, sash, makakatanggap din po kayo ng ating fresh bouquet. Ano po na? Thank you so much. Services. Ayan. And, Ini ang pangalan. para naman po kumpletuhin ang celebration mo, ma'am, ng iyong birthday, makaka-receive ka din, nanay. Ma'am, ayan. Nanay po tayo ng nanay. Makaka-receive ka po, ma'am, ng isang Raffables cake. And of course, ano kaya, ma'am, ang laman po ng surprise item Surprise na yan. ito? Iyan, sige. Surprise yan sa And tuya. of course, the last but not least, meron din po tayo na bubble balloon with happy 60th birthday, Sino mama. Ayan. Andito po. Ayan. Yan ang mga marireceive nyo po, ma'am, ngayong tanghali kahit po napakainit. And Opo. syempre, meron po ditong... Ha? Ayan. So, dahil excited yung ating videographer, unahin daw natin ito. Bubuksan daw ang Mamaya gift. ko na sana pabubuksan. So, pabuksan na natin kay ma'am. Ayan, ma'am. Sige nga. Sige po, ma'am. Buksan niyo po. Pupunitin na. Okay lang po. Wow! Ma'am, ano po kayang laman, ma'am? Nakita. Charan! Alright. So, ang laman po, ma'am, ay isang Giovanni bag. Tama ba ang pag-pronounce natin? Tama ba, Opo, ma'am? tama. Giovanni bag. Ayan. Hawakan niyo po, ma'am. At Hawakan may na etiketa pa po. May nakalagay po na 1 million pesos. 1 million. Ayan. Alright. So, plus, naka-receive si ma'am ngayon ng kanyang bag. Kaso, wala pong lalagyan or wala pong ilalagay na pera. Ako ang maglalagay. Okay, si ma'am na daw po. Marami tayong panglagay dyan. Hahanapin natin yan. Okay. Ano? Ma'am, dahil 60 years old na po kayo ngayon, ma'am, kung bibigyan kita, ma'am, ng isang wish, ano po yun at bakit? Siyempre,
more good health, peace of mind, and strength kag sa kuya, siyempre sa diri. And of course, para sa gabos asin sa lambang saro, good health, peace of mind, and strength. Lalo na igdi sa eskwelahan, matapos mi man ang school year, nin mayong anuman nakatibaaranan sa buhay. Ansa kong mga estudyante, makanorood man sinda, ansa kong pag-iriba sa serbisyo, siring man, good health man sa inda. Yan po ang sa kuyang wish, siyempre sa family ko, good health, peace of mind, and strength. Lalo na sa kuyang mahal na aki, Maria Chini P. Abonalia. Very teacher na teacher talaga yung datingan ni Mama. Ano, parang tayo ibinibigyan ng aral or leksyon ngayong tanghali. Ano po? Ayan. So, meron pa po dito. Meron pa po tayong ma'am na letter po dito. Ano po? So, from all of the letters na nabasa ko, and of course, sa mga nakita kong letters, ito yung pinakang unique or kakaiba. Ano po? Sige, basahan mo. So, mukhang nagbigay siya ng pagpapakahulugan po sa salitang mama. Okay. Mama. Noun, a woman who is strong and holds power that no one else can do. Number 2, a friend, a confidant who listens to you and never judges you. Number 3, someone who cares and loves you no matter what. Number 4, someone who dreams with you, motivates and encourages you. And number 5 na meaning niya ng mama is the most selfless and genuine person in the world who only thinks about one thing, her family. Yes. I love you. Happy 60th birthday, my super mom. Ayan. So, ayan po ma'am. Dito po tayo. Ayan, tama po. Galing po ito kay Ma'am Chin Abonalia na isa din pong teacher. Ano po? So, as you've heard the message po ni ma'am, ano po ang gusto yung sabihin sa kanya po? Siyempre, primero, first of all, siyempre, mahal mo na mahal ko talaga siya. Single parent ako. May ano tayo sa tissue ba? Sorry po. Okay lang po. Mainit. I have 2 kids. Siya ang bunso ko. Sa duwa kong aki, siyempre, may mga differences talaga. Ang mato akong aki, nakatapos naman siya kang pag-adal. With all my force. Siguro, pigtatabagan lang ako sa kuyang agum kasi nagadan si agum ko. Grade 5, grade 6 pa lang ang mga aki ko. Siguro sa tabang ni ina, napadakula ko man sinda as napatapos kan sa indang pag-adal. Pero sa duwa ko talagang aki, siyempre may mga differences talaga. Siya talaga ang pinagkang haran ni sa kuya and padangat niya man talaga ako. Pinapiling niya man talaga sa ako ang sa iyang pagiging aki. Yan lang po. Hindi na kaya kang pao. Ayan, so hala tayo, JFS. Pinaiyak natin si ma'am. Ayan, okay lang po. May tissue naman sa ibaw kang table ko. Paano daw? Nagutos mo si ma'am ng tissue. Ayan, kids. Tubot-tulos. Ayan. So, may okay na tumatawa na si ma'am. Ano po? So, ngayon ma'am, dahil syempre, sa isang paaralan, lahat po kayo mga kasamahan nyo po mga guro, isa po kayong pamilya. Ano po? So, sino po yung mga invite po natin yung mga kasamahan po ni ma'am na mga guro din po dito, mga galing na guro dito po sa Bukal Elementary School. Ayan, dito po tayong tatlo ma'am, dito po tayo. Ayan. Si ma'am. Picture man lang, pwede picture lang. Ayan, teacher. Salamat po. Bakit teacher lang ma'am? Teacher po, wala pong... Ayan, magpipicture. Ay, hindi magpipicture ma'am. Ayan. Oh yes, may message tayo. Sanay po tayo sa pagbibigay ng message. Alam ko yan. Ayan, so let's start sa pinakamaganda po sa inyong tatlo. Okay. Ayan. Ayan, pamangkin ko yan. Pamangkin daw. Ayan, anong pangalan niyo po, ma'am? Ma'am Angie. Ayan, si Ma'am Angie. Ante, happy birthday. More birthdays to come po. Thank you. We love you po, Ante. Thank you. I love you too. Di ba sa maritay? Kaya po muna. Maritire na da kaya. Magiging ina-addictive. May mapalit sa imo. Nag-iisa ka, Ante. Thank you sa trust. Nawala si Jean. Okay. Thank you so much, ma'am. Ikaw naman po, ma'am. Ako po si Teacher Zayla. Ma'am, happy birthday po. Lugod, tawan ka pa po ning kagurang naning.
ano pa po, aning halawig pang buhay, as in, pirmi ma'am maugma. Always be happy. So yun. Ano pangalan niyo po, ma'am? Teacher Zyla. Yan si Teacher Sai. Thank you, Sai, sa maganda. Ikaw naman po, ma'am. Ako naman, si Teacher Eva. Mamalin, happy IT birthday ko yan. po. Gurag na nakaida na tao ko mag-computer. Ano lang, good health, permi ma'am. Sana magkusog ka palalo. Thank you, Happy Ebs. birthday, ma'am. Love you. Ayan, ma'am, dito tayo, ma'am. Power hug nyo nga po si Ma'am Malin. Ano po? Salamat po. Ayan, the best ever birthday gift na may bibigyan niyo po kayo, ma'am. Thank you. Salamat sa Endo Gabos. Kulang sindatak ng lunch kaya. Ayan, lunch daw kasi. Dapat po pala, ma'am, pumunta kami ng mga recess. Pwede po ba? Correct. Yan mga recess. Dito po tayo, ma'am. Okay. So, syempre, ayan, masayang-masaya nga si ma'am sa Tears of mga joy. regalong ibinigay natin. And of course, naging emotional din si ma'am. Syempre. Ayan, so pasalamatan po ulit natin si Ma'am Chin for making a bookings to JFS Petals and Services. And of course, J-Fans and Watchers, kung iniisip nyong tapos na tayo sa pagbibigay ng regalo kay ma'am at pagpapasi sa kanya, nagkakamali po kayo dahil sa aming pagbabalik ay bibigyan natin siya ng kanyang cake. And of course, magre-request ako dito sa mga kasamahan natin and kila ma'am, nakakantahan uli natin si ma'am ng happy birthday song. Kaya naman kapit lang. Okay, so we are finally back. Ayan, andito na si host Steph and si Santa Steph. Ano po? Ayan, so dahil magpapasko na, pero dahil syempre, birthday celebration tayo ngayon, and as I promised, bibigyan ka namin, ma'am, ng Raffavelle's cake na violet, ano po. So this time, bago natin ipag-blow si ma'am ng kanyang cake, dahil hindi po pala nagbo-blow si ma'am, ayan, disclaimer lamang, ayaw daw ni ma'am mag-blow, pero sisindihan pa rin natin dahil birthday ni ma'am. Bago ang lahat, sa lahat po ng mga estudyante na naandito, and of course, sa mga teachers, samahan niyo po akong kantahan si ma'am ng isang happy birthday song. In 3, 2, 1... Happy birthday to me. Happy Pero ma-wish na. birthday. Happy birthday to me. Alright, ma'am. So, happy birthday po mula po sa amin sa JFS Petals and Services. Ano po? So, this is a perfect time to make your wish, ma'am. Alright, so once again po, palakpakan po natin si ma'am. Ayan, so ilapag ko lamang po, ma'am, ang iyong cake po. Dahil kung minsan po, ma'am, may trauma na po ako sa mga cake. Minsan Nasusulo. tumatalon po yan. Ayan. Alright, so anything to add po, ma'am, especially sa inyo pong mga kasamahan dito, ma'am. And of course, sa tao pong nagbigay and rason po kung bakit meron po kayong ganitong Sige. kaingranding celebration sa inyong birthday. Siyempre, una sa lahat, ang aking pasasalamat sa Poong May Kapal, lalo na kay Mama Mary for guiding me para makamit ko ang sakmuyang arual daw na pagkaboy asin ang sakuyang pangarap para sa pamilya ko, asin para sa sakuyang mga pag-iriba, digdiyo sa eskwelahan. Nagpapasalamat man po ako sa Indo. Sai, Ebs, G, Mitch, thank you so much sa pag-intindi nindo sa ko. Nagugurang na si Lula nindo kaya minsan uliano na. Thank you so much sa love, care, and understanding. Ano po, thank you sa akong pag-ibig sa mga estudyante, ang pangaral ni teacher, perming tatandaan, tama asenso ka mo kayan. Ano po, and syempre sa sakuyang aki, Bibi, thank you so much. Kada birthday ko, perming ka sa akong may surprise. I love you, Bibi. Ayan. So, thank you so much din po, ma'am. And muli pasalamatan natin po si Ma'am Chin. Ayan. So, si Ma'am Chin po talaga very, palaging gustong may pasabog. Sabi nyo nga po, is taon-taon, So, ano nyo po dito, ma'am, sa school? Ano pong subject ang tinuturuan nyo po? All learning areas kasi elementary elementary kami. nga po. Kaya gabos na subject, gabos mo yung tinuturo. OIC ba dito si ma'am? Hindi naman po. Hindi. Ayan, so wala si principal?
Pag wala si principal. Ayan, si Ma'am ata yung pinakabatang teacher niyo po. Correct. Tama po ba? Tama. Ayan, kaya si Ma'am ang pinakananay sa lahat. Ayan, so once again, J-Fans, maraming salamat. And maraming salamat din po, Ma'am, dahil po kayo po ay aking nakilala. And syempre, kayo din po ngayon ay instant artista na, Ma'am, dahil mapapanood Artista. kayo through our social media accounts sa Facebook, Wow, artista Instagram, na and of ko. course, sa Naong aming taga social mo. media accounts. sa YouTube, ano po. And sa lahat po ng mga manunood po nito, kung hindi pa po kayo nakafollow sa aming mga page, ano pang hinihintay niyo, subscribe na or i-follow na po kami. Ma'am, and yung lahat po ng mga estudyante, ano po, papaikutin ko po yung camera sa pagbilang ko po ng 3, magbababay po tayo. Ano po? Okay. So, Pwede 1. magpasalamat sa Endo? Yes po, sige lang po, Ma'am. Anong pangalan nga ni? Iyon na ni JFS JFS. po. Apo. Thank you so much sa JFS. JFS. Salamat sa Indo. Nakaabot pa talaga ka mo igdi sa bukal. Thank you, JFS. Our pleasure po, Ma'am. Alright, so, ayan, maraming salamat. Ayan po, Ma'am. Magbababay na po tayo. Ano po? In 3, 2, 1. Bye-bye. Thank you. And ako ko magbabay. Thank Babay you. po tayo Thank nasa you. likod. Thank you so much. Siyempre, babalik po yun sa atin, Ma'am. Salamat. Ayan. Salamat. Bye-bye.